So hello boss Gago! So hello mga idol. For this video is tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng clone sa Kinemaster, or paano nga ba padoble ng sarili mo or gumawa ng kambal sa Kinemaster. So tara, simulan natin. So para magawa natin yung clone sa Kinemaster or pag papadoble ng sarili mo sa Kinemaster is kailangan natin mag-shoot ng dalawang scene. So yung una is nasa left side, then cut mo yon, then next video is nasa right side siya. So mag-shoot tayo ng dalawang scene. Kailangan. So kailangan pala mga idol sa pag-shoot ng video is kailangan yung camera nyo naka-standby lang siya or naka-focus lang siya sa isang lugar. Kunwari yung dalawang scene na yun, kailangan di siya magalaw. Kailangan yung camera niya or yung scene niya nandun pa rin mismo sa tamang anggulo. So mas mabuti sana gamitin nyo yung meron kayong tripod. Mas mabuti yun hindi siya magalaw yung camera. So kasi pag kunwari yung isang scene hindi pantay sa isang scene, so magkakaproblema. So hindi siya maayos, hindi siya magandang tingnan pag inedit natin sa Kinemaster. So mas mabuti pag nag-shoot kayo, naka-standby yung camera at hindi siya gagalaw, nakafocus lang siya sa isang lugar. So yun lang. So andito tayong mga idol sa cellphone ko. So punta tayo ngayon sa Kinemaster. Yan. So pinutin natin to, tas ito. So pinutin natin to, then hanapin natin yung gagawin nating video. So ito, nakapag-shoot na ako mga idol. Then check natin. So gaya ng sinabi ko mga idol is mas maganda siyang i-edit or mas maganda yung kalalabasan niya pag sinut nyo siya sa pantay yung ilaw tsaka pantay yung pagkakakuha ng camera. So nakuha na natin to, then kailangan natin gawin is hanapin natin yung dulo ng unang scene. So hanapin natin, so dito, so, kung saan ako lumipat. So cut natin itong split at playhead. Tapos mga idol, sunod natin gawin is hanapin natin yung isa kung saan ako lumipat din. Wait lang. So yun. Tapos pag nahanap na natin mga idol is trim to left of playhead na natin yun. Cut natin. So ito na siya. Yan. So pag tapos na tayo dun natin i-trim mga idol is pindutin natin to. Then itong 3 dot. Duplicate as layer. So yun. So i-drag natin to. Itong nasa baba. So long press lang siya mga idol. Tapos i-drag natin dito sa kabilang side. Yan. Lupat pa more. So wait lang. So yun, okay na siya mga idol. Then pwede natin tong i-delete. Then pati ito yung sobra. So next natin gagawin mga idol is click lang natin to, itong sa baba, then i-drag natin siya. So before natin i-drag is punta muna tayo sa cropping. Dito pala sa ito, click natin to, then i-drag natin siya mga idol. Kung na-drag na natin, click natin tong to, tapos click natin ulit. So check natin.
So pagkatapos ng mga idol is punta tayo dito sa cropping. So on natin to. Then pinutin natin tong square. Yan, okay na siya. So next is gagawin natin is punta ulit tayo sa cropping. Ito. So kailangan natin tong i-drag. Yan. Drag. Yan, okay na siya. So check natin mga idol. So yan. So yun na mga idol. Ganun lang, napaka basic lang kung paano nga ba mag-clone or gawing kambal yung sarili mo sa Kinemaster. So nga pala mga idol, kaya ng sinabi ko is kailangan siyang i-shoot sa pantay na kulay. Kasi mga idol, pag hindi siya pantay, ganito yung mangyayari. Ito. So yung mga idol, hindi siya pantay, no? So yung kabilang side, maputi, maliwanag. Yung kabilang side, madilim. So ito yung mali ko kanina. So ito yung mangyayari mga idol kapag hindi nyo siya sinut nang hindi pantay. So kailangan pantay siya. Kasi pag hindi pantay mga idol, is makita nyo tong line nasa gitna. Yan. So pangit diba tingnan? So kailangan talaga i-shoot nyo siya sa pantay na kulay. So hanggang dito na lang mga idol. Sana may natutunan kayo at sana nakuha nyo. So hanggang sa muli. Bye bye.